morning, good morning, good morning, good morning, good morning, adlaw ba di? Today is December 21. Pinanag na nakapanduhol man kita alagad udoy kay aton mga files nagka na-delete man. Mo ingad to. Ano to nga bag? Gimdara? Waray ako tumbado. Okay, diri waray nim inuken. Mati pagkakaon. Say, waray. Dito nila katurog. Dapat nila kikaran. Sus mo lagya pa kay magluluto ha. Waray kang lagya pa uken Sir. Di nila ha. Naglakal ka. Dito kay New Jersey ha. Sakto lalo to kay may taga Jurassic Park nga nagpakuan ha aton nga bahala ka na lako na nimo kun ito. Sure kay na kwarta. Ano to yung ngaran? Renato. Tatagan kayo 500. 500. Oh, 500 ha. Madamo. Oh, baga. Apin niya apin. Christmas. Ha? Katagang giya. Nagningan ko. Oh, ay pagto. Waray kap. Waray kap. Sana ha. Salamat madamo. Ay, dudod nga tanala bahala na mag-isugitiyak. 10. 1,000. Wala nang duro. Salamat duro, sir. Ha? Salamat. Madamo. Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, Today is adlaw ba di? Today is December 21, 2025. Time check budoy 12:10. Sumida natin baga napulo didi nga spaghettihon paglilibot kita. Inin gusto ko lang mag-explikar labi na tag-iya pastilan. Anyway, para gihapon na publiko Agi to. Ayun nagkampag dito. Agi ko lol. Nabatal. Umaram ka mo. Inin. Pero kay pinanag na nakapanduhol man kita alagad udoy kay aton mga files, ang mga video ba nagka na-delete man. Nahiyo po dito na akong pagkuhanhan ka ng SD card kay nag-full. Pastilan. Anaton siyahan, nakapanhatag kita di ba? So didang pagtikang hangkanan na simbang gabi, inin actually may danaton hadto mga kuan. Anakon hadto baga gintitir kunta ba para usala ka kuan hiya. Agi daw ang kanang tulok adlaw naton nga panduhol. Siguro naton mga nahatag mga 3 siyada. Siyahan ang mga para panilhig di diha plaza. Anaton mga nahatag siguro mga unom. Tapos naglibot kita naglibot kita naingat kita San Roque anditohan may daditohan ubos pastilan may danaton na tagan nga gasoline boy tulo. Anyway, direct maglilirong hitong kay bayan sumering ba nga makaraw na nag-sponsor kay siyempre 58 ini ka bugos. Mga pastilan. Hurry. Anyway, it ginoo man it ginoo umaro man dito nga gipanhatag ta. Panhatag tad to warita ka kuan la bantay aton footage. Anyway, may da pa naton ini napulo ato pa duduha ka box. Oo, kasi lang so yan random lataton. Malibot kita. Kaya kita good man nakakukuha kita hiton na. Ayun nakita niya di. Adihin nag-aayadhin. Mapahinga. Aga nito. Oh, mo ingad to. Ano ito?
Lagi mo bukal ko lastiko. Ha? Bukal ko lastiko. Taga din ka mo? Maribik. O Maribi, nagaan man ka din eh. Maray kasyado lang ang yari nagaya din. Ano tim ginayad ah? Hindi mo bukal kayo ito din. O ayaw matib darang abag ah. Ha? Ano tim bag ah? Sir? Ano to nga bag? Yung dara? Maray ako tumbado. Okay, ano diri waray nim inuken? Maray. O waray. Oh, manliwat iya. Maray. Opa, mo lang team service. Oo, maray akong service. Ha? Ano tayo service? Ay, ka mo nakaturog ah. Nagsang kaya niya kuwan niya. May kuwan niya may ano pa ini. May cemetery. Bodo luwat ano. Ano di lamay ha? Ano ito? Ano ito? Maray. Oh, naglalakal ka. Oh, ano yung medyo kigahatag ay iyo. Dito kayo New Jersey ha. Kuaninin spaghetti yun. Wow. Ha? Karas. Oo, ta. Sige. Salamat. Ay, salamat sa patayin ng New Jersey. Okay. Paano siboy na. Ano? Okay na ito. Mano? Ano yung kikiratagya pa im? Ano ito ni mga ran? Ben. Ha, Ben. Mano Ben, oo. Ikaw mo, ano ni mga ran? Renato. Ano rin nato, anong pilido? Biligas. Ha? Ha, mali mga anak. Ata Manila. Usala ko ani. Imasawa. Oray, napatay na. Hit nga rin di mo anak. Marlon. Marlon. Junior. Tapos ako kuwang ka la. Pagkuwan lang ako. Kunahan itong baga. Okay naman ha. Bagahan itong baga kuwan. Ato ako. Ha, mati pagkakaon. Sa waray. Dito nila katurog. Dapat nila kikaran. Pabida. Adi karawat adi ha. Adi tingin nga kuan. Damon doon. Salamat. O, makurin ka na paglutuhin ni ano. Mula lawat ito. Luto ang pangayon ini. Lulutuin pa ini. Ano? Sweet style. Spaghetti. Ano, susama mo lagyan pa. Ano kayo magluluto ha? Malit kang lagyan pa okay ano. Mula ha. Ilaan ito sir. Di nila ha. Ayaw ani paglakat ha. Nila ko. Ayaw gudla paglakat basta ha. May dahi magpapahatag tika nga Jurassic Park. Di nila ha. Nila ko sir. Oo, di lamay ha. Oo, mo lagyan ka di rin niya mga kagluto kay waray. Ito ano basta naagid kita simbahan. Naagi nga kita simbahan nga. Tato na ni ginampo. Baga. Kulay baga Maglabad. Oo. Maglabad kita pa simbahan. Ani nga ni kita simbahan. Inin ginduduray hagud kita't mga tao nga. Pasilan. O ano di lamay ha, di lamay ha. Di dala. Okay, vlogger. So guys, lagat guys. O sa mga sangkay sugad din yan no. Parunta na yun. Kanina datagan tan lagas ano hin spaghetti yun. Problema naton, problema niya kay ora niya intalo inuukyan ko na ila ko niya dani Campo Santo, may dani ako sangkay dito intalo na bagayagin sasakan. Nag-uusaan rin pa ni Malay. Wala pa usa kanina pagayag kasi ko nagayad lang pa yung so sing ko babalikan ta ini. Ada may nunduman naton gipakyanan ano alagad kay wala nga tinuukyan adto Manila ti anak. Nangalumuditan iya ngaran niya lagas. So sharing ko nga nakamaro pwede ng kwarta. Sakto lalwat ano kay may dataga Jurassic Park nga nagpakuan ha aton nga bahala ka na lako na ano nimo kun iton nagpadarayahin 5,263. So bali ano an iya siring imo kunot 1,000 siring ko nga igakadto ko na leto ni gahatag ko tuniya kang kusya para baga inin maka ayaw-ayaw titiyagin titinirok
O so ginahatag ko na 1,000 kang kusya. O ginsend ko na gihapon ang video. So bali 4,263. So hadto nga iya pagpadara igin pa sinsilyo naton. Oo. So siyempre magtitirok man ang tindahan ano. So yan naging kuha ta. Sana all may dasuga din ni kadako nga kwarta. Mano tagsuro 50 ini. So makuri tatagan ito na lang ang lagasin 50. Kay tiyan talo na lang ko itong biskwit. Kung binati ka mo kanina niagin si Sering ani laging kakaong kuno marong ka mo dani kuno ini nakaturog na la dani biskwit ko may dani ako no kwarta intalo niya lagas di rin ng mamalimos. So tatagan tayong 500 okay la tatagan tayo na lang yung 500 kay di riyahan pwedihin ko ano o 500 na tigahatag kay para niya baga ini umidad ngadto hiton kuan umidad ngadto hiton baga pira ka adlaw kung makikita niyo sana ano may dangani niyo baga sursubrahay lur labyugi na lang niyo. So 1 2 3 4 5 500 ka tigahatag. Pag pinanguan ta pag pinangagit ta pwede kong nilinig hatag ay yan at tanang ang kadiri bay magugdaylot itagihe so, paog ka. Pero kay dapat nga nito ay la. So 1 2 3 4 5 so 500 so bali ini ang atanan 4,200 oo kaya no 4,263 and 60 yung cash out budoy do damat adi man ni bata tay na umuulan nauran kadi nanay sirong kita may dako tuyhaim kaya daladong ko timbag bubuligan ngadto para diri ka mahulos logod mong luting nga imo. Oo. Ha? Nauran pa kadi anay. Warahim naglalabot. Bareman, warahim na no hold up. Magkirmi ka niya kuwan simbahan kay. Oo. Delikado ko na ito kay. Wala, para mga parang pili ka, bareman him nagkukuha ng lingkod dilani lingkod. Oo. Sore kayo na kwarta. Waray ka pagyap-kaon. Yan ang kaon, kunain. Kinalaking karanon, may dako bandara karon tagang sinamon sa Balay. Ano ito yung ngaran? Renato. Ano apelyido? Inigas. Renato. Waray ka din yung mga kaganak. Mga kamag-anak. May daga pero direk na daw kay ba si Mary dinap ni mo ari ko limpak kuwan. Pero dati na kain ka na trabaho. Nakadaka takluban hadto. Nakadaka pier checker ako hadto. Wow. Hadto ko panahon. Waray ka pensyon. Waray. Ano natabong nga waray ka na balay? Pag bagyo, may daw na ito na akong balagin bagayin ni mo. Din. Hindi ako hindi na maribe. Pag bagyo yulan na, harap ka man ang makusog na yulan na nga bagyo. Pero tiyo balay, o tiyo to na, diri ato tiyo to na. Diri to ito na. Hindi ka mo to na. Amo na saan, sabi ka balay lako.
Ano po mo po ang mga bukudang kamang kuno. Mm. Kaya katagang kunin ko ang lute o bagbalay didi. Ano ya, di lamaya, di lamaya. Sige sir. O, kay Doro ka wide that video. O, siyempre, nagbibideo kita to niyo. Tayo rin na to. Man na, okay na ito. Tayo rin na to. So, karoon tayo ngayon mga raw. Sir. Para may da ka panggamit, may da ka gastoson, may da ka inin para pampalpalit. Kaya di rin ka pwedeng spaghetti, wala ka lulutuan. Balita, wala luluto. Siyempre, makuri man niyo mo ito ni mo lang ano pa itong noodles. Lagao na. Tatagan ka na lahin 500. Ato na atong lahin na. Sige. Ano rin nga sa ha? Adala, pasalamat sa kada. Tatagan kayo 500. Ini, di kang ini Jurassic Park. Saan kayo na ito na Jurassic Park? Ambot ko na ito niya nga dinosaur kung flying kuan. So sir ha? Basta di kang ini dinosaur. Dinosaur. Oo. O dinosaur. Ha Jurassic. Jurassic. Oo. Tagsuro 50 ini kay ini yung pasinsilyo ko na lang nadaan. Para di rin makuri pag. Oo, baka paglalabyog ba mo. Kaya siyempre papanatag tayo, hindi rin akon. Eh kung pwede lang ani gatag ko niyang nga tanan, makuri man, bakit mag-ugday tagihin sa mga. Pero at least ini, patikang ta ini. Kaya oras may hay ka man napipirmi ngayon, just in case. Dahil ako lagi maribin yan, maulag yan ang maribin. Hay na maribi. Dati adik din ako, napagop din dito may kuwan din da. Unahan yung cementerio. Adam baga vulcanizing din da, anak nahuro na kilala ko man ito. Basta rin na to, Biligas. Biligas. O sige, karawatin in ha. O 1. O, panito, 100. 2. 3. 4. 500. O, 500 ha. Sakin madamo. O, baga. Happy New Year, Merry Christmas. Ha? Matagang giya, nagningan ko. Ay, pagto. Aray ka. Aray ko ka. Ito ha. Salamat madamo. Bayan ito na yung, di ito makakuha na mo, wala tayong maglabot. Aray, sige. Hukay ko man yung mahukay. Oo. Ay, pag pinanumat may dakakwarta, ay, dudunyan to nala, bahala na mag-isog itiyak. Di ito mag-iisog ako. Hindi rin mag-iusumat. Kaya maharap ka naman magpumat ka. Damot mga tao nga interesado ba? Masugamot sa lapay ni inilagas na. Ano makukuha ng tayo ni? Tikikloon pa kung ano hulog. Pero ito Gamot mga tao yan na bagalili baga. Oo, dito mag-isog ako kay Marore kay Nukyan, tapos sorry ka pa kaon usahay. Oo, bali 500 na to. 1, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000. Wala nang duro nga. Oo. Wala nang duro sir. Ha? Balot magisugat. Ha? Pagkapay na lang. Oh, basta may na nga, bibili yung tekaw. Ha? Sir, Okay. Madamo nga Merry Christmas. Upay ka na kitang tekaw. Tin may kaadat to dito nagkukuhan dito. Nagaya-daya. Silita. Nanit, tatay rin na to. Mabilis kita. Para damot at kwarta pa. Ha? Mga tagap pakitan. Madamo nga kwarta. Sobra pa yun nga kuha na atag na. Klasya yan ang adlaw. Kaya Sige, tago ito na bayan mahulog. Di mapas mo. Ay, pag pinanong, bayan pinakuha na, bayan may dang pakyanahin mo kung may dang kakwarta, saring waray. Muna. Kaya Tapos- makuri daw. Makuri yan na magkinuwang ka. Mapakita ka. Masing kuha na yun. Kaya tulagas na yun. Bayan kaaruan, paghatag, imbis nga ni ko tatagan. Muna. Bayan sumiring tagi kami. Imbis yung tatagan. Ha? Muna ito maraming salamat. Madamo. Tika na ito Jurassic Park. Kaya na Jurassic Park. Salamat madamo. Ay, Tatay Renato, amin Tatay Renato Biligas. Oo, kunin naman ito nakilalainin. Di niya, di rin nawawara. Di ka nawawara, no? Aga masir, pilmaminti. At taga-buntay ako. Abukay? Buntay. Abuntay, abuntay. Mati service tat nga, pidi ka, o nga, bisikleta. Bisikleta, abo ito. Mapi ka nakatakod ka pa. Nakakuwang pagad. Hinahini, siring pa. Sige tay. Damon salamat. Kuha natin yung karta ha. Yan, Merry Christmas, Happy New Year. Oo, siguro igit pinagtagpo kita ni Espiritu Santo kaya amo tong permitak pag-aagi nga diha ko ha merkado ha
kasimbahan nga may dangan ni mga pandurayhag ng mga kuan kalungganayan ito mga paalayon laton haak di laton akon may dangan ni pagkakuan napakadakito naro kiton hinggiya ba i-guide kita hiton Espiritu Santo kaya mataan niya kalibutan nga tagan iton angayan sugadahay mo amo iton baga pastilan ha Salamat. gas yung kanina nagayag ang payong Aray di ere. Ikukuting-kuting ko bisikleta. kaonin maupay yan na kaonin maupay 1,000 ito na Ito na yung magnayin, no? ha? Ilo? Anak ko niya rin Oo nga. Parang siyempre baga ba makita kayo sa atikuan. Tago di ka maaraw, pag baga maarap nga. Ano atikuan? ayun na di rin nalang mapakilala kay balitaw ako isang kay Tonyo ansang kay mga engkanto nga di sugadaat May tunyo nga yan. oo sige tay oo saya Maraming salamat. opo hinay permi ha oo hala kaon kon maupay yan Mga kakaon na ako yung mga sige bye tay o kaya di malibot pa ako ha okay adi ni panharatag paliwat oo okay tay okay haroy Ginoo ko pati kita nakakagluha kita nga ating trabaho okay hindi rin kita laro mamay sugad hiton nga talon lagas ka na malay mo Tonyo masugad ka hiton bagat ko ka di bang lugar ito nga wari ka na bababuot ba iyay timba ko ayaw Ay, masugad Salit be kind always be kind guys nga di kita didi hakuan may tulay ho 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 Merry Christmas Hapay may tubong may didida wari asawa badaw puros na pinanabag bay may dat maturo ko ba hinot na ako kay dinhe Hi man, ora din eh. Di nakatulog. Oo, sa kanan o sa line din eh. Oo, sige. Okay lang. Kaya ko pa pag dinarain. Hindi ko manigahatag na tanan. Mabugat. Oo. Ano ito yung ngaran? Sherilyn. Oo. Ari papahatag tikang New Jersey with love. Spaghettihon. Thank you. Oo. Merry Christmas. Oray sa pa yan. Thank you kita. Oo. Okay. Thank you. May dangad eh. Awa to aloy pagagi. Pamati ko. Gutubla na kita din yan eh. Ilaban na tat video. Parong. Mapay. Mapay lagi hap. Marupay otro. Mas marupay pa. Mapay. Urita oh. Mapay. Mapay nga agad ay. Ako sa lainin. Di waray. Bet. Bet. Oh ya naman niya yan. Oh. Merry Christmas. Tika nga New Jersey. Thank you, With love. Oh, lagi sir magsambay kita. Oh good. Okay. Okay good. Okay. Oo. Didi may tataw didi.
Mapay. Mapay. May tubong? Ha? May tubong? Ayan na. May tubong? Tubong. Oo. Tubong hinilin. Ha? Hain ka. Di ko man ikaw nakikitaan. Alin, kanala ka ni mama. Alin mama? Sige, kanala yun. Tikang ini New Jersey with love. Ha? Thank you. Magsali kita ha. Okay. See ya, thank you. Sige, orsa pa yan. Okay. Okay. Sahala. Siguro talaga ni medyo dapat at video yan ha. Oo ha. Para baga. Kaya actually na ako nagtuplano. Inin para na ito niya na untang anyo nuibo. Oo. Kaya magod talaga sa danggodig ko ano. Itong New Year. Kaya ada itong didet baga. Siya rin pa baga pagtapo ba itong bagong nga tuig, itong New Year, ada itong pangandaman. Oo. So susaro talaan eh. Ha? Amula niya natin baga mahimong ang rawon nga adlaw. Nag-explicar naman na kano. Tala. Again, this being your friend from another stars. Siyempre, na-miss ko yun nga ako mga darahonon. Ako'y magpapasalamat. Hayo ha. Oo. This being your friend from another stars. Ako yung bukabili lagihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Oh, chup chup. Okay. I